Marso pa nitong taon nang ipawalang bisa ng Court of Appeals ang writ of preliminary injunction na inisyu laban sa supplier ng plastic cards ng Land Transportation Office o LTO. Ang nasabing injunction order ay nag-ugat sa kasong isinampa ng losing bidder na All Cards Incorporated laban sa winning bidder na Banner Plastic Card Incorporated. Ito ang naging dahilan kung bakit nawalan ng supply ng plastic cards ang ahensya na ginagamit sa driver's license. Bunsod nito, marami sa ating mga kababayang motorista nagtitiis sa lisensya na nakaimprenta lamang sa papel. Parang ako matsuraya talaga kasi syempre badakal ya tuklip itang papel. So in tendency pwede yang mapirat anytime. Kaya ang gagawan ko pialiliwakin tuklip na bala mo magiyang origami kasi para muli yang mapirat itang temporary license ko. First of all, ngayon panahon na ni kaura na, mga naman detang mag-tricycle, detang makamotor mo. Siyempre, itang luna na naning motor da, naman may kasya itang lisensyang papel, nung pa-laminate me. Mahigit 2 buwan matapos i-lift ang ban sa delivery ng mga plastic cards, patuloy daw ang LTO sa pag-iimprenta ng mga lisensya. Dito sa Central Luzon, umabot na sa mahigit 231,000 na plastic ID cards ang kanilang naiproseso, pero aminado silang marami pang kanilang backlogs. Laki pa po ang backlogs natin. We're still in the 400 plus na backlogs. At kasalukuyan po is meron po tayong around 73,000 plastic cards remaining. Yun po yung data natin noong May 2024. Pero hindi naman po tayo binibigyan ng advice ng central office na meron po tayong pag-i-stop sa pag-i-issue ng driver's license. Ibig sabihin po is patuloy pa rin po ang pagbibigay po nila sa atin ng supply ng driver's license in a staggered pattern. So maybe monthly or kung kailan po nila ibibigay sa atin. Ayon kay Attorney Sushen Sizo Lazatin, ang hepe ng Operations Division ng LTO Region 3, bagamat dumating na ang supply ng mga card, hindi naman daw nila maipangako na lahat ng kukuha ng lisensya ay makakatanggap ng plastic ID. Uunahin muna raw kasi nila ang pag-iimprenta at may release ang mga backlog. For now, sufficient pa naman po yung number at once na naubusan po ulit tayo ng license or plastic cards, is bibigyan po tayo ng central office ng supply. So we can still cater to the transacting public and we can still address to the backlog. Pero hindi naman po natin kayo bibigyan ng hope na as fast as possible we can eradicate and resolve all the backlogs. Samantala, nagpaalala naman si LTO Region 3 Director Retired Police Lieutenant Colonel Ronnie Montejo sa ating mga kababayan na wala ng dahilan para hindi kumuha o mag-renew ng lisensya. Kung iniisip nila na tinatamad sila na mag-renew kahit expired na yung driver's license nila, sana huwag naman po. Kahit wala pa yung iniisip nila na plastic card, that was before, pero ngayon mayroon na po. Pwede na po kayong mag-renew ngayon, makakuha na rin po kayo ng driver's license card. So huwag kayong magtamad-tamad, i-renew nyo. Kasi kung hindi nyo i-renew, tapos nagda-drive kayo, tapos nahuli kayo, mas malaki ang pananagutan nyo. So mas mahirapan po kayo. Ayon pa sa opisyal, walang pinagbagong proseso mga pag-claim ng mga lisensya at kailangan pa rin magpunta sa tanggapan kung saan nagparehistro o nag-renew ang motorista upang makuha ang kanilang ID card. JM De Jesus, CLTV 36 News.